kayo at ang Espiritu. Ang siyang magpapatotoo tungkol sa aral ni Kristo. Alleluia, Alleluia Halleluya. Sumainyo ang Panginoon at sumayurin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Ngunit ang patnubay, ang espiritu ng katotohanan, ang paparito mula sa Ama. Susuguin ko siya sa inyo buhat sa Ama, at siya ang magpapatutuo tungkol sa akin. Ang magpapatutuo rin kayo tungkol sa akin, sapagkat sa pasimula pa'y kasama ko na kayo. Sinasabi ko na ito sa inyo, upang huwag kayong mawala ng pananalig sa akin. Palalayasin nila kayo sa mga sinagoga. Darating ang panahon na ang sino mang pumatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod siya sa Diyos. At gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako nakikilala ni ang Ama. Ito ang sinasabi ko sa inyo upang pagdating ng oras na gawin nila, maalala ninyong ipinagpauna ko na ito sa inyo. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo mo na po ang lahat. Good afternoon po sa inyong lahat. Nagbabadya na po sa ating mga pagbasa. Ngayong lunes pa lang, ang nalalapit na pagdiriwang natin sa linggo ng dakilang kapistahan ng pag-akyat ng mahal na poong Jesus Nazareno. Parang nagpapaalam na siya at nagbibilin, pinalalakas ang pag-asa ng mga alagad. Pwede namang basta lamang siya umalis, pero minarapat niyang gawin ito dahil mahal niya ang mga pinag-alaya niya ng buhay. Sabi nga po sa Salmong Tugunan, Panginoon nagagalak sa hirang niyang mga anak. Kaya hindi rin niya maaatim na basta na lamang tayo iwan. Ipagbibilin niya tayo sa Espiritu Santo na siyang ating magiging tanggulan. Kakalingain niya ang kanyang mga tinawag. Malinaw na nakita po natin ito sa buhay at ministeryo ni Apostol Pablo. Sa unang pagbasa, nakatagpo siya ng tahanan sa hospitality ni Lydia. Matapos niyang patuloyin sa kaniyang puso ang kaloob ng mabuting balita, pinatuloy niya sa kaniyang tahanan ang nagdala sa kaniya ng mabuting balita. Nangangahulugan po ito na kailangan natin ang isa't isa sa isang sambayanang binubuklod ng pag-ibig at pagmamalasakit sa bawat isa. Kung inyo pong napansin, nagawa ni Lydia ito hindi dahil siya ay disenteng tao. Maring disenteng tao siya. Matinong negosyante. Patas lumaban sa buhay. Pero hindi lamang yun ang dahilan kung bakit ito ang kanyang ginawa. Kundi dahil po itinuturing niya ang kanyang sarili na tapat nalingkod ng Panginoon. At ito rin ang nais niyang maging tingin ni Apostol Pablo sa kanya. Ang mahigpit po niyang paanyaya, kung itinuturing po ninyo akong tapat na lingkod ng Panginoon, doon na kayo tumuloy sa amin. Sa madaling sabi, minamahal kong mga kapatid, ang tapat na lingkod ng Panginoon ay nagsusukli at tumatanaw ng utang na loob. Mahal na po ang Jesus na sareno, turuan niyo po kaming magmalasakit sa aming kapwa.